guys, good morning. It's already 9:40 a.m. Ang tagal ko naman nagising. Wala na yung husband ko. Nasa work na. Ngayon, I will start my day again alone. Siguro maglo-laundry ako ngayon at saka linis-linis sa bahay. And then, para makapag-exercise din kasi si baby wala pang parang si baby dapat lumabas na in 2 weeks kasi pag hindi sa July 4 babalik, may doctor's appointment again ako. Pag hindi pa din siya, pag close pa din yung cervix ko, i-induce daw ako after 1 week. So ayun, kaya kailangan ko talaga ng exercise. Kahit lalakad kami lagi ng husband ko, wala pa ding sign na nag-open na yung cervix ko. Ayun guys, so I start my day now. Hi guys, yun, nakapag-shower na ako pero hindi ko binasa yung buhok ko kasi hindi ako everyday nag-wash ng hair ko. And so ngayon, breakfast tayo guys. I will make my oatmeal. Ay nako, kawa ako ng oatmeal guys. Dito, nilagay ko muna kayo dyan. Siguro maglilinis ako ngayon lilinisin ko yung bathroom first kasi nandun nakasoak na yun. Pero kain muna ako guys before I start my day. Lagyan ko siya ng maraming milk. Yan lang breakfast ko. Sa Pinas hindi ako iba sa Pinas guys, diba? Kasi pag breakfast. Pero minsan guys, nag-ano lang ako, tinapay dito. Ayan, oatmeal sa umaga dahil buntis. Pero minsan ano lang ako din, ano ba yun? Tawag dun? Bread and nagko-coffee din, coffee. Inaano kasi ako, parang addict na ako ata sa kape. Parang kahit buntis, nagkakape din ako. Hindi naman masama, basta hindi lang ano bang tawag to? Bisaya kasi ako guys. Ayun, ang hangin sa labas guys. Gloomy today. We have I think 15 degree. Malamig kaya naka-jumper ako. Ayan, nandun labas guys. Yan, labas namin guys. Gloomy siya. Gloomy, pero sanay na ako guys. Ganito ang weather na ako, ang buhok ko. Stress. Ayan, so kain muna ako guys. Tapos tapusin ko muna yung mga gawaing bahay. Okay. Hi guys, nagluto ako ng munggo. Finally naluto ko na kasi mayroon na akong spinach para sa dahon. Simpleng munggo lang nilagyan ko lang siya ng crispy pata leftover namin kagabi. Tapos yun, luto na siya. Yung munggo beans ko din luto na. Kunin ko lang siya sa fridge. Okay, kunin natin. Ito na yung munggo ko. At ayun na yung inisa ko na yung kamatis, ginger, onion, garlic dyan, nandyan na din. At saka yung karne. So, luto na lahat. So, madali na lang itong lutuin. Yung baby spinach ko. Ayun, spinach ko pala. Ayun, yung spinach ko. Hugasan ko lang to. Tsaka lalagay ko lang. Fry ko lang saglit. Lalagay ko na yung munggo beans, pakukuluan. At tsaka lagay ko na yung spinach. Yan. Ayun guys, nilunod ko na yung munggo beans. Tapos
ayun. Pakukuluan ko lang siya. Tatakpan ko, pakukuluan ko. Tsaka, lalagay ko yun na yung spinach. Oo nga pala, lalagyan ko siya ng beef cube para lumasa. Konting pepper. And, yun. Ayun guys, ilalagay ko na yung spinach. Ilalagay ko na ito. Ouch! Pakuluan ko Tapos, switch off ko na para hindi hindi ma-overcook yung spinach. Lalagay ko na lahat kasi pag hindi ko to ginamit itong spinach ngayon, wala ding kakain ito. Kaya, lagay ko na yung spinach. Uy, ang liit ng pot ko. Naano tuloy ako. Sana yung malaki yung ginamit ko. Ayun. Pero okay lang yan. Hindi ko niramihan yung sabaw guys kasi ako lang din naman kakain nito. Saka maybe it will stay in the fridge also. So, kaya ayun. Kunting sabaw lang. Parang ginisang munggo lang siya. Ginisa ko naman talaga to. Para hindi maraming sabaw. Kasi guys, ako, may iron supplements ako na nireseta ng doktor. Tapos, hindi ko pag umiinom ako nun, nahihilo ako. Nag-change na ako twice ng brand, pero it's still the same. So, ang ginagawa ko ngayon, umiinom. Hindi. Ang ginagawa ko ngayon, na lang, makakain ako ng rich iron na mga pagkain. Spinach rich in iron, diba? Kaya, yun. Ayun na, yung munggo beans ko. Kakainin ko to siya ngayong dinner. Tapos, for sure, si husband, kakain na yun sa work. At saka, or kung hindi man, kakain lang yun ng bread with salami dyan. Dami niya kasi, hindi kasi yun mahilig sa, nagra-rice lang yun pag gusto niya. Alam niyo, German, hindi siya mahilig sa rice. Mahilig siya sa rice, pero pero mas mahilig siya sa bread. Ano ba yung sinasabi ko Tapos, ayun guys, yun, maghuhugas lang, magluluto ako ng rice, tapos magkakain ako, tapos maghuhugas ako ng pinggan. Then, ayun na yung araw ko, lagi na lang boring, ako lang mag-isa. Mag-1 year na ako ditong ganito. Kaya, ayun, pero finally, next month, dadating na dito yung anak ko. At hopefully, yung mama ko, kasi on the process na yung visa niya, yung Schengen visa niya or visit visa. So, stay siya dito for 1 month kung papalarin. Sana, hopefully, kasi mahirap kasi applyin yung visit visa, pero try namin. Kasi siya maghahatid ng anak ko. Kung hindi, ako ang uuwi. So, guys, thank you for watching. Until next time, at sana subscribe kayo. Bye! Hi guys! Alam nyo ba? Di ba nagluto ako ng munggo beans? Tapos dumating yung husband ko. And hindi pa daw siya kumain. At hindi rin naman ako nag-dinner pa. Maaga kasi siya ngayon. Ayun, nagluto ako. Para sa kanya. Sabay na lang kami mag-dinner. So, ayun. Magluluto ako. Buti na lang guys, hindi naka-frozen yan. Yun na lang yung luto ko.